oras ng kwentuhan na may kabuluhan. Di lang sila ang bibida, pati ikaw kasama. Join na sa Samahang Bidang Bida! Umaga mga classmates, is July 30, 2014, araw po ng Miyerkules. Ibig sabihin, isang oras na naman tayo magsasama-sama dito sa Samahang Bidang Bida. Ako po si Robert. Samahan ako hanggang alas 11 ng umaga at mukhang hindi naman ata umuulan sa labas, no? Pero meron tayong tropical depression Inday at ang Metro Manila, Calabarzon, Mimaropac at Kabikulan kasama ng Cagayan Valley at mga lalawigan ng Zambales at Bataan ay makakaranas po ng paminsan-minsang mga pag-ulan. Ang nalalabing bahagi naman po ng bansa ay magkakaroon ng bahagyang maulap na hanggang sa maulap. Ano to? Bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulong mga pag-ulan at pagkidlat may kasamang pagkulog. Hindi naman daw po inaasahang maglandfall si Inday. Grabe ito si Inday, hindi magla-landfall sa kahit anong bahagi ng bansa. At si Inday po, sobrang funny talaga na name niya na Inday, ay pang 9th tropical cyclone to enter the country this year at 4th weather disturbance naman na itala ngayong buwan na ito. Hoy, nung Monday, friends, Romans, countrymen, kakatapos lang po ng ikalimang sona ng ating Pangulong Aquino. At isa tayo sa mga pinalad makapasok sa loob para, di ba, personally witness kung anong mga ganap sa loob. At second year, pangalawang beses kong nakapasok sa loob for the SONA at napansin kong this year parang walang nagbago security nila. No, sa labas mas matindi kasi dun sa kahabaan ng Evergotesco sa Commonwealth, ay grabe yung traffic nun, friends. Mula Litex, Commonwealth kahabaan ng Litex, mula Litex hanggang Sandigan Bayan na usually inaabot ka lang ng 5 minutes para mabiyahe yun. Inaabot ako ng 2 oras no, para bagtasin yung kahabaan na yun. At dun daw sa Ever, dati nasa 4 na layer lang yung barikada dun. This year, ayon sa mga reports, nasa 7 na siya. So, mas grabe yung pagharang nila doon sa mga magsasagawa ng kilos protesta doon sa area na yun. And marami siyang binanggit, of course. Every year yan na gano'n ang ginagawa ng Pangulo na sinasabi niya sa publiko kung ano na nga bang nagawa ng administrasyon at kung ano pang gagawin niya. Lalo na ilang taon na lang natitira sa kanyang termino. Oo, at tingnan naman natin ang anong tawag nito? Critics, ang mga binanggit na komento ng mga ilang prominenteng personalidad tungkol sa kanyang katatapos lamang na SONA. Sinabi ni, let's see here, Senator Ferdinand Bongbong Marcos na ang speech daw ng Pangulo ay more conciliatory and statesman-like. Oo, kasi daw yung huling 2 public appearances ni Pangulong Aquino ay medyo combative, ano? At matatandaan naman natin na sa ilan sa mga huling public appearance itong si Pangulong Aquino ay medyo tinira niya yung Korte Suprema dahil nasa naging desisyon nitong gawing partially unconstitutional ang DAP. The former President Marcos' son said that compared to his last 2 public addresses, he was combative. He thought that the president has taken a step back. Which is a good thing for the unity of the country. Sinabi naman, grabe, before pa magsimula, siguro mga 2 minutes right after Pinoy started his speech, biglang binuksan ang pintuan sa North Wing at hindi yung ginagawa kasi pag nagsimula na yung speech nasara na yun sa lahat ng media. So nagulat kami nang biglang binuksan yun at lumabas ang Makabayan Block. So nung unang 2 minuto ng speech ni Pinoy, sila yung nag-walk out mula sa plenaryo. The Makabayan Block said that they have enough of Pinoy's promises and lies and calls for the impeachment of the president. Sino-sino ba yung makasama doon? I saw there from Gabriela, Congressman Emily Jesus and Luz Ilagan, nandun siya. Of course, Neryl Colmenares and Isagani Zarate of Bayan Muna, nandun din sila. Kasama nila si ACT Teacher Representative Antonio Tino at Kabataan Representative Terry Redon at Anak Pawis Representative Fernando Hicap. Lahat sila naka-pitch. Oo, at ang pitch daw ay ito yung mga, anong tawag nito? Yun yung kulay ng oposisyon, di ba? Na go for impeachment sila. Ganyan. At sinabi ni Luz Ilagan na sila'y pagod na sa mga sasabihin ni Pino at wala silang balak na makinig pa. So, ang sabi ni Luz Ilagan that time, lalabas sila sa People's Zone kasi nandun ang totoong state of the nation. No, ngayon na mas papalawigin pa natin ang discussion about sa katatapos lamang na SONA ng Pangulong Aquino. Kasama natin ngayong umaga si RG Tessa mula sa Stand UP. At hello, good morning po. Hello, good morning. Ayan. So, kamusta naman ang buhay natin? Pagod siguro dahil sa mga nakarang araw. Ikaw ba ay sumama doon sa People's Zone nung karaan? So, how was the experience?
Definitely not new. Lagi naman ganun at taon-taon lagi naman talagang may intention na harangin talaga yung mga mamamayan. Pero nonetheless, magandang experience dahil syempre nandun yung iba't ibang mga sectors to report on the real state of the nation. Ikaw ay mula sa Stand UP, maaari mo buwang ipaliwanag muna sa ating mga listeners kung ano ang Stand UP? Ang Stand UP po ay as of now, pinakamatandang student alliance ng mga organizations, fraternities, sororities sa buong pamantasan. At naniniwala ng Stand UP ng edukasyon ay karapatan at ang katubusan ng mga estudyante ng pamantasan, maging ng mamamayan at saka ng buong bayan ay nasa sama-samang pagkilos. So we believe that the collective struggle of the students together with the people would amount to greater unities and greater victories for their democratic rights. I assume talagang na binantayan nyo ang SONA ng Pangulong Aquino. Bago tayo magsimula, from a scale of 1 to 10, paano mo i-rate 10 being the highest ang pinakahuling SONA ng Pangulo? No, second to the last SONA. Second to the last Sorry. SONA. Siguro kung wala pa yung transcript, may impress ka kasi it's a different kind of SONA form-wise. Mhm. But if you look at the content, I'd definitely give him a 1 dahil sa ilang mga medyo grabe no, harsh ako pero manipulative din kasi yung ilan sa mga datos and yung mga dapat na gusto nating marinig no mula sa Pangulo ay hindi talaga natin narinig. Siguro mamaya i-explain ko na lang if ever. Sige, umpisa natin sa ganito. Ayon kay Pinoy, nasimulan na ng ating gobyerno ang pagtahak sa tuwid na daan mula sa pagiging sick man of Asia. Ganito niya sinimulan yung kanyang talumpati. Sa tingin mo, gaano ang naging progreso ng administrasyon sa pagtahak ng sinasabi niyang tuwid na daan? Well, siguro kung pagdating sa poverty, I think he has mentioned na nag-decrease ang poverty incidence for the last year. But pag tinitingnan mo yung finer prints ng datos, no, ang definition ng poverty sa kasalukuyan ay kapag meron ka 46 pesos sa bulsa ay hindi ka na mahirap. So technically we are not really seeing the bigger picture kung gaano ba talaga karaming mahirap. So bagamat may decrease ng 2%, nananatili pa ring malaking bahagi ng mamamayan natin ay nakakaranas ng extreme poverty and that would mean below 100 pesos kung talagang magpapakastrikto tayo sa datos. Ikalawa, kung tungkol naman siguro sa budget, hindi masyado na may mention yung ilang mga social service maliban sa CCT, no? Very very appeal to emotion yung karamihan sa content. So siguro I think we have not yet left that impression na tayong sick man of Asia. Batay sa lalo sa mga nangyari mga nakarang taon with price hikes and mga naranasan ng mamamayan. Nakakatawa banggit mo din about poverty, ano? Mula 27.9% bumabaro sa 24.9. So 3% ang binaba ng poverty rate ng Pilipinas sa unang 6 na buwan ng 2012 at 2013. Anong masasabi niyo sa 2.5 billion na Pilipinong naiahon daw sa kahirapan ayon sa NEDA? Yun nga yung sinasabi ko kanina, not necessarily naiahon kasi the poverty line is very very low, yung ceiling niya. So, hindi talaga tayo makakasiguro kung totoo ba na marami sa mga kababayan natin talaga Kung ikaw magbibigay ng pakahulugan sa mahirap, paano ang mahirap? Definitely, hindi nakakain ng 3 beses sa isang araw, hindi 46 pesos a day ang laman ng bulsa at siguro hindi nakaka-access sa mga basic services na alam mo, for education, hindi nakakapagparal ng anak kahit man lang sa public school, hindi nakakabili ng pagkain sa 3 beses sa isang araw. At walang mga benepisyo na natatanggap siguro kung nagtatrabaho man, if ever. So, okay, now, let's talk about good governance. Sabi niya, sa mabuting pamamahala, may babalik ang tiwala ng merkado, ng mundo at ng mga mamamayang Pilipino. Gaano kabuti ang performance ng administration sa pag-advocate at pag-uphold ng good governance? Kung titingnan natin, failure pa rin kahit na sabihin natin may mga naipapakulong na big fish, maraming mga alyado niyang hindi sinasagot yung mga issues ng corruption. At nakakapagtaka nga kasi yung mismong NED, pag tinignan mo yung report niya tungkol sa TESDA, 1.6 billion was allotted daw for TESDA. Nag-report yung COA this July na 1.1 billion na yun para sa mga ghost trainees na galing sa DAP. So, it's may mixed signals kapag kalaban ka sa politika, you can be persecuted for corruption, and yet if you are an administrative ally, not necessarily. Pag magre-resign ka na, i-reinstate ka pa rin ng Pangulo kahit na sobrang dami mo ng controversies. PPP, sa loob daw ng 2.5 years from December 2011 to June 2014, nakapag-award na ang administration ng
pitong public-private partnerships amounting to 62.6 billion pesos. Billion, friends, ha? Sa tingin mo, anong nakita mong benefits at consequences ng ganong partnerships? Well, benefits, mas nakakatipid sila. Definitely, government will save more with PPP. However, ginagamit siyang dahilan para i-abandon yung ilang mga services. For example, yung yung Children's Hospital, di ba? The land is going to be sold by NHA according sa program ng public-private partnership. So, may mga sinasacrifice tayo. Marami ay mga pampublikong mga serbisyo para din sa public-private partnerships. At actually, kung from a public administration perspective, makakatipid talaga yung government pero not necessarily redirected to social services. Sa bandang huling bahagi ng kanyang speech, sinabi ni Pinoy, ito yung medyo naging emotional na siya, no? The Filipino is worth fighting for. Tatlo yun eh. The Filipino is worth dying for, worth living for, and worth fighting for. Paano mo nakita na isa buhay ito ni Aquino sa kanyang administrasyon, sa kanyang termino so far? Fighting for, I'm not sure kung nakita natin yun. Kasi it's very, sabi nga namin, it's a precedent for the elite few, no? So, evidence, Hacienda Luisita still not distributed. A number of corruption cases not being filed on administrative allies. I'm not really sure if he is fighting for the Filipino people. I'm definitely sure na siya ay fighting for the Liberal Party, especially nowadays na lahat ng political moves ay for the 2016 elections. So, no, I don't buy it. Sige. So, hindi niniwala si RJ Tessa sa sinabi ni Pinoy na Filipino is worth fighting for. Sa ating pagbabalik, isa-isahin pa natin iba pang mga issues na binanggit ng Pangulo sa kanyang ikalimang SONA. But before that, huwag kalimutang sagutan ng aming pulse alarm. Para sa linggong ito, aming pong tanong, anong usapin ang sa tingin mo'y dapat nabanggit sa SONA ni Pinoy at bakit? If you have answers, send them into facebook.com/Samahang Bidang Bida or mag-text sa 0927-220-8332. Babalik pa po ang Samahang Bidang Bida dito lang sa DZUP 1602. Kasali ka. Masayang usapan at matalinong talakayan. Nagbabalik ang Samahang Bidang Bida. At nagbabalik po tayo dito sa Samahang Bidang Bida, happening all the way till 11 in the morning. Kasama pa rin ako si Robert at ating bisita from Stand UP, RG Tessa. Kanina napag-usapan namin ng ilan ng mga nabanggit ni Pinoy sa kanyang nakaraang SONA, like yung tuwid na daan, good governance, yung decrease sa poverty incidence na sinasabi ni Pangulo, yung public-private partnerships, at yung kanyang sinabi na the Filipino is worth fighting for. Ngayon, susugan naman natin ng tungkol sa investment-grade economy. No? Masasabi ba ninyo nakabuti ang pag-angat ng Pilipinas patungong investment grade? Kasi ayon kay Pinoy, dahil investment grade na tayo, mas makakuha daw tayo ng external funding, mas mababang interest rate, at mas maraming negosyo ang may enganyong mag-invest sa atin. Actually, sa investment ratings, totoo, maaaring may improvement sa ganun. Pero kapag tinignan mo talaga yung credit ratings, its definition, ang definition niyan ay gaano ka kagaling magbayad ng utang. So, that's credit rating eh. So, ibig sabihin, kung maganda ang payment schedule mo, so ibig sabihin, mas makakautang ka pa. So technically, Pinoy is just saying na mas makakautang pa tayo sa taong ito. At ang nakakatakot nga kasi, bagamat sinabi niya sa SONA na bumaba ang debt to GDP ratio, medyo misleading siya kasi external debt lang yung nabawas sa atin. Ibig sabihin, nabawasan nga yung external debt natin, pero yung overall debt natin for last year, tumaas pa nga yata tayo to if I'm not mistaken, $126 billion na ang ating utang. At ang projection ng Bangko Sentral ng Pilipinas by 2014, end ng taong ito, papalo na tayo sa 6 trillion peso mark or sa 142 billion pesos. So, kapag medyo misleading, akala mo gumaganda ang ating debt management. Pero pag tinignan mo yung overall debt natin, lumalaki actually ang utang natin primarily sa domestic mga lenders. So, utang actually ang government ngayon to fund the projects, and yet, nakakapagtaka kung nagbe-benefit ba yung mamamayan. Medyo nagpahaging din si Pangulong Aquino sa darating na eleksyon, no? Kasi parang ewan ko, kung ako ay hindi ako acquainted sa issues natin, baka iisipin kong last na SONA niya na yan eh. No? Sa pagpili daw ng susunod na Pangulo, isa lang daw ang batayan. Kung sino man ang makakapagpatuloy na transformasyong isinasakatuparan ng administrasyon, ano sa tingin mo yung gustong iparating ng Pangulo sa pagsasabi niya rito? Simple lang, vote for Liberal Party. Ganun lang.
yun lang naman ang sinasabi niya. So actually it's a brief challenge feeling ko kay Vice President Binay na medyo allied sa ngayon ay politically excluded na Revilla and Estrada faction dahil dalawa yun napakulong, no. So malinaw yung mensahe. Kailangan iboto ay bahagi ng Liberal Party para maipagpatuloy yung sabi nga yung mga projects talaga niya. Kanina pag-usapan natin yung mga nabanggit niya doon sa kanyang huling talumpati. Ngayon naman pasadahan natin yung mga hindi mukhang nakaligtaan natang banggitin ng ating Pangulo. Before yung kanyang sona nabanggit niya in public na yung FOI, Freedom of Information Bill ay maipapasa bago matapos ang kanyang termino, no? Na-interview ko si Congressman Bagilat from Ifugao na naniniwala naman siya na kayang, isa siya sa mga proponents ng bill, na kaya daw tong ipasa. Pero sana mabanggit sa SONA yon bilang insurance lang, no, sa publiko na okay, talagang seryoso dito ang Pangulo na ligawan ng Kongreso para madaliin na yung proseso, no. Pero natapos ang isa't kalahating speech ni Pinoy ay isa't kalahating oras na speech na ay hindi ko narinig yung FOI bill. So sa tingin mo bakit kaya niya nalaktawan yun o ako sa totoo lang, hindi natin alam yung intention, pero definitely, it says something kasi ang SONA ay para sa pagbubukas ng Kongreso. Technically, nakabakasyon sila nito nakaraan. At kapag nag-speech ang Pangulo ng SONA, it's supposed to be a policy direction. So kung hindi tayo nakarinig ng policy pronouncement ng tungkol sa FOI, malamang ay nasa back burner pa ito kung ikukumpara dun sa ibang mga issues na gusto niyang ipadiscuss sa Kongreso, no? May political message siya na sinasabi na wala siya sa priority as of now sa medium term. Pero tingnan natin, pwedeng maging priority, pero ang kinatatakot nga natin ay sa sobrang tagal ng proseso na nagaganap, baka yung mga sinasabi nating mga magagandang clauses sana ng FOI ay baka by the end of this ma-water down lang din naman and yung efforts natin ay for naught, di ba? So sa tingin ko may sinasabi ang SONA palagi kapag hindi nag-pronounce ang Pangulo ng policy tungkol dito, ibig sabihin ay hindi pa siya ganoon ka kumbinsido na fully suportahan yung policy initiative. May paliwanag naman dito si spokesperson Edwin Lacerda. Sabi niya, ang dahilan ng pagkakaitsapwera nito ay dahil nilinaw naman na daw ng Pangulo beforehand yung kanyang commitment sa pagpasa ng panukalang batas. So, naniwala siguro siya na hindi na siguro dapat banggitin po sa SONA. Yun ang kanyang sinabi. So, paano makaka-apekto ang hindi pagbanggit ng FOI bill sa kampanya ng Pangulo sa tuwid na daan? Sa ngayon, siguro, definitely kasi SONA is a tone setter para sa taon Kapag may sinabi ka sa SONA, people will really back it up, no? At kung hindi siya nabanggit, ibig sabihin, the president would like to set a tone different from the FOI. Kasi nga kahit nga yung mga naipakulong niya, kasi FOI is also related to corruption issues right now, di ba? Kung naging tahimik din siya dun sa mga napakulong niya and at the same time tahimik siya sa FOI, may sineset siyang tone na wala siya sa point ngayon na baka i-take sa kamay niya mismo yung pagpuput forward ng policy initiative and then at the same time crackdown talaga ng mga na to. Feeling ko iniiwan na lang niya sa mga allies niya. Kung ang mga allies niya ay magpo-push forward nito, then go. Parang ganun yung niya, which is very Pinoy naman talaga. Hindi naman talaga siya yung man behind everything. Actually, mga allies talaga niya ang ang grunt work sa lahat ng policies niya. Kamakailan lang bumisita ang aking kapatid, US President Barack Obama sa Pilipinas at isa nga sa mga mainit na issue nga kanilang na-discuss noon ay ang EDCA, Enhanced Defense Cooperation Agreement. Tinatakda nito na magbibigay ng karapatan sa Amerika tayo na magpadala sila ng mga sundalo at magkaroon ng mga operasyong militar sa territory ng ating bansa. Nang hindi niya nabanggit sa EDCA, why do you think? So, hindi niya nabanggit. Very controversial kasi talaga. Maalaya sila makakagamit ng mga pasilidad dito ng walang renta. So, essentially, may sinasabi sa sovereignty mo, sa definition ng sovereignty, na kapag may foreign troops na malayang nakakagamit ng resources mo, malayang nakaka-roam sa bayan mo, politically speaking, compromised ka na, kasi sinusuko mo na yung national sovereignty mo dahil nga marami sa mga exercises na ito ay kaya hindi mo yun ginagawa. Ang hirap ipaliwanag kasi medyo policy level Kaya hindi mo yun ginagawa kasi you can be compromising the strategies, national territory sa isang foreign state, no?
We don't normally do that, and countries don't do that kahit pa gaano sila kahirap, kasi nga pwedeng mag-turn sa'yo yun, no? At sa puntong ito, feeling ko hindi niya binabanggit yon dahil marami talagang magko-contest, at kahit constitutionally speaking ay pwedeng i-challenge ang EDCA. Actually, marami na nga tayong mga senators, no, na nag-challenge din yan, primarily si Senator Miriam Defensor Santiago, challenging the constitutionality of having foreign troops operate and use Philippine facilities, at batay na rin sa naging desisyon noong 1991 na Senate upheld na wala dapat base militar sa Pilipinas. So technically, buong bayan mo ay base militar sa EDCA. To clarify ba, ang EDCA ba, in-ensure tayo ng Amerika na tutulungan tayo in times of, someone attacked us? No. Ang problema kasi hindi siya signed ng US Senate or Congress. Sa Amerika, hindi ka pwedeng mag-aid, no, sa isang bansa kapag hindi siya approved ng Senate or Congress. Ang EDCA ay sa pagitan lang ng executive branch natin and ng National Defense Department lang ng US. So technically, wala ka talagang assurance na tayo tutulungan nila. Ang mas nabigay lang natin na assurance ay malaya silang makakapag-operate sa Asia through us, no? So it's a very dangerous na policy, lalo pat hindi natin nakuha ang commitment ng US Congress and Senate tungkol dito. So at times of war, no, they would have to deliberate first kung tutulungan nila tayo. Hindi ba tayo dito? Kung hindi. Let's talk about education. No, sa talumpati ng presidente, pinagmalaki niya ang K-12 program sa kabila ng suwestyon kamakailan ni Senador Antonio Trillanes na ihinto ang full implementation nito by 2016. Sa tingin mo ba yung pagbabanggit niya sa K-12 dun sa nakaraan niyang SONA, implication yon na handa na ang administrasyon, handa na ang departamento, mga ahensya ng gobyerno na i-implement na yung K-12? Yun ang gusto niya, no? It's different from what's happening right now. Kung di ako nagkakamali sa datos, malaki pa rin talaga ang backlogs natin sa textbooks, malaki pa rin ang backlogs natin sa classrooms. Kaya nga sabi ko medyo misleading kasi for the first time hindi siya nagbanggit ng mga datos tungkol dito, kasi madalas kahit kaliit-liitan yatang silya, ipagmamalaki kahit siguro mga 5 silya lang, nakabili tayo ng ganito para sa mga estudyante. But this time, Pinoy is silent dun sa actual data ng ano na ba yung shortages, kasi according sa latest data naghahabol pa rin, at dahil sa K-12 mas lumalaki pa yung gap dun sa dapat habulin na mga facilities for the full implementation nito. So ako masasabi ko hindi talaga handa, no, at hindi mananatiling handa kung hindi significant ang increase sa education, no. State universities, definitely hindi naman siya sasabihin yun. Dahil nga sa roadmap for higher education, yung RFER nga niya, roadmap for higher Philippine RFER, roadmap to Philippine higher education reforms, no. Ang goal talaga nila ay maging financially independent tayo. Even CHED CHED chairperson Likwanan, no, ang mode niya kahit nung sa huling usap ay dapat mag-generate na kayo ng sarili nyong mga income. So kaya ang balak yata sa iba pa mga SUCs ay ipatupad yung socialized tuition system, no. Kahit sa PUP inattempt nila pero nalabanan. Pero yun nga, actually dun sa message ng Pangulo, TESDA ang gusto niyang mas pondohan, no. Dahil nga ang mode nila ay technical vocational na lang ang pagfokusan at hindi talaga makatapos. Parang hindi mo na kailangan ng degree. Yun ang kanyang sinasend na message sa puntong ito ng ano. ngayong araw nakatakdang magpasa si Pangulong Aquino ng kanyang ang budget for 2015, no? Na nagkakahalaga ng 2.606 trillion pesos. Sa ating pagbabalik, pag-uusapan natin kung ano nga asahan natin mula sa budget na yon concerning the state universities. Yeah. Of course, taon-taong issue yan ng mga kaibigan natin dito sa loob. At bago yan, huwag kalimutang sagutan ang pulse alarm namin ngayong linggo. Aming pong tanong, anong usapin ang sa tingin mo'y dapat nabanggit sa SONA ni Pangulong Aquino? Mga nabanggit na kaming iba, baka gusto niyo pa magdagdag, isend lang yan sa facebook.com/samahangbidang-bida or mag-text sa 0927-220-8332. O babalik pong Samahang Bidang-Bida dito lang sa DZUP 1602. Kasali ka. Masayang usapan at matalinong talakayan. Nagbabalik ang Samahang Bidang-Bida.
And welcome back dito po sa Samahang Bidang Bida, opening our third segment for the day. Ako po si Robert at kasama natin from Stand UP, RG Tessa. Ang dami na namin na pag-usapan kanina. Ulitin ko lahat. Yung mga ilang topics na hindi nabanggit ni Pangulong Aquino sa kanyang nakaraang SONA, like we've talked about FOI, of course, FOI bill, EDCA, yung sa state universities na dugtungan natin ngayon ng kaunti. Magkano ang kailangang budget ng, sige, UP kunwari muna, para yung, langkap sarap na, yung masaya na tayong lahat. Ganun. Sa proposal niya, 17 billion. Nagre-range sa ganun 17 to 18 billion eh. Kung sa buong SUCs yan, if I'm not mistaken, 62 to 80 billion ang kanilang proposed budget para ma-maintain nila or mapaunlad nila yung kanilang mga facilities. Dahil nga, research supposedly ang intention ng mga state universities and colleges, no? Research universities. Yun. So, pero ngayon, syempre tayo sa UP, lagi naman tayo nakakuha ng mga 9 to 10 billion. So may 7 billion lang tayo. Na kalahati o kaya less than half, no? At ang problema doon, syempre, i-generate yung income through different means at ang pinaka-stable na source of income, students. Ganun naman lagi, no? So, kahit sa ibang mga SUCs, nangyayari na rin siya. Pag-usapan natin yung mga transportation sectors na laging, anong tawag nito, na nakipaglaban sa pagtaas ng presyo ng petrolyo, ganyan. Nabigyan ba ito ng pansin ng kanyang talumpati? Definitely, ang sinabi lang ni Pinoy, wala siyang masyadong binanggit tungkol sa mga price hikes. No? Pero kapag titingnan mo yung mga press releases for the past year, tungkol dito sa oil, ay ang lagi lang claim niya ay wala silang magagawa because of the oil deregulation law. No? So, hands off ang policy ng government at kaya naman hindi talaga tayo makakaasa na magkakaroon. Ang basic na sinasabi ng oil deregulation law ay? That, of course, the oil industry is supposed to be deregulated, which means na walang control ang pamahalaan. Kung may regulatory commission man, wala siyang pangil, no? Hindi niya magagawang patawan ng sanction ng mga nagtataas kasi syempre based sa market prices, di umano yung pinapataw na dagdag ng mga singil ng ating mga oil giants dito sa Pilipinas. Pero it just supposedly dapat ang deregulation for competition pero lalo niyang pinatindi yung monopoly ng ating mga oil industries, oil cartel. So makakaasa kayo na hindi pa talaga siya bababa sooner. Kung bababa man, 50 cents, 10 cents. No? Tapos tataas ulit. Tapos yung pamasahe, tataas din. Let's talk about the form naman muna, no? Ng SONA ni Pangulong Aquino. Ito yung panglima niya at based on observation ko, ako sa karaniwang mamamayan, may kita ko na parang mas tamed yung kanyang speech ngayon. At naging emotional nga siya nung bandang huli, less combative SONA yung tinawag nga sa kanya ni Bongbong. Now, ayon sa dating presidential speechwriter na si Terry Boy Locsin, believe siya sa talumpati ng Pangulo dahil kumpara daw sa ibang SONA, mas matipid dito sa mga banat. So, ikaw, anong assessment mo sa kanyang SONA na mas reflective ngayon? Kasi may impeachment complaints So, he needs to appeal to the public. So, kaya talaga less combative. At saka syempre, ito yung taon talaga na ang daming na-expose, no? Naging party unconstitutional ang DAP, yung Yolanda victims natin hanggang ngayon nagrereklamo pa rin sa kanilang mga tent cities, tent houses, no. Maraming attacks sa administration simply because ay naramdaman ng mamamayan kung ano talaga yung kanyang performance for the past year. So he needs to change his tone, appeal to the public, mag-appeal sa lahat ng alyado na 2 taon na lang ako, parang bigyan nyo pa ako ng time. And kaya nga may appeal din yun sa mamayan na parang assurance sa Liberal Party allies niya na I'm still backing up the Liberal Party. Doon sa kanyang statement na iboto natin ng magtutuloy sa mga programa. No? So, appeal yun para sa kanyang political consolidation and support. Balikan natin mamaya yung impeachment, no? Yung mga, may statement ng Makabayan Block dyan, yung kanilang pag-walkout nga tungkol sa impeachment. Naalala ko lang na binanggit din ni Pangulo sa kanyang SONA yung hoarding sa bigas, no? Ang sabi niya, ang pagtaas ng presyo ng bigas, yun daw yung reason kung bakit tumataas ang presyo ng bigas sa merkado. At ang naiisip niyang paraan doon ay mag-import. Mag-import tayo ng bigas mula sa ibang bansa para daw bumaba yung presyo dito sa atin at malugi yung mga mapagsamantalang mga negosyante. Pero sa nakalipas niyang mga SONA, sinabi niyang ang target ng kanyang administrasyon ay maging self-sufficient sa bigas ng ating bansa para daw hindi na tayo mag-aangkat ng bigas. Nabigo yung kanyang administration na ma-meet yung kanyang target. What can you say about it? Definitely,
ang weirdo, no, sa totoo lang, ng kanyang mga policy pronouncements. Kasi kaya naman talaga mataas ang presyo ng bigas, not because of hoarders. Because dahil import-dependent tayo, ironically for an agricultural country sa bigas, kasi mandated tayo ng World Trade Organization. Kay ano pa yan kay President Ramos, we are required to import rice. No, pumasok tayo sa ganyang trade agreement na hanggang ngayon pinagbabayaran pa rin natin. And ironically, the president is suggesting na mag-import pa tayo para solusyonan yung ating problema. Well, that is actually the reason why bakit tumataas. Kasi when you import, as opposed to kung locally produce sana, nagbabayad yung mga yan ng taxes, di ba? Tawag dito. Maraming nagpapatong-patong ng mga presyo magmula sa external na source ng food hanggang papasok dito. So, ang ironic na yun pa yung ipopromote mo. Kasi wala na silang matampulan ng sisi, kaya hoarders ang sinisisi nila. Pero definitely, it's the entire policy na minana pa natin magmula nung panahon sa World Trade Organization with President Ramos. Okay. Ngayon naman, sabi nga, kayo na pala nababanggit na naging emotional si Pino yung bandang huling bahagi ng kanyang speech, ano? Anong reaction mo doon sa ganun niyang taliwas sa pag-agresibo niya, 'di ba? During the last public appearances that he made, nagpakita ata siya ng vulnerable side. So what can you say about that? Well-proven formula. Sa totoo lang, since his rise to power. So kailangan na niyang bumalik sa basic. Ang basic lang naman niya ay use the parents, 'di ba? So, 'yun. Normal siyang gagawin lalo na ng isang medyo naalanganin na political leadership. Do you think it's a sign of weakness? Not really. Actually, it's a sign of being politically savvy ng kanyang ng speechwriter niya. Kasi ibig sabihin, alam niya kung paano mag-appeal sa public no? So, no, it's definitely not a sign of weakness. It's a sign na I'm still in the game, I'm in it to win it, pero I'm just changing my tone. Ganun. Let's talk about the impeachment complaints. Ilang impeachment complaints na ang inihain? Yung as in formally nahain na sa Ang alam ko, ang formal pa lang talaga na nagba-back up ng complaint ay dalawa. At yung primarily nga sa Makabayan Block, which is ang basis ay DAP, no? At saka yung marami pang mga issues. Alam ko marami din silang final, pero syempre mas DAP naman ang mainit ngayon. Sa tingin mo, may chance mag-prosper impeachment complaints na ito laban sa Pangulo? Definitely wala. Kasi dahil sa mga allies. Walang chance, di ba? Pero you have to try kasi I think I understand the Makabayan Block for forwarding the impeachment complaint dahil may basis naman talaga. At sa supposedly sa isang demokratikong bayan ay kung yun ang form ng critic mo or for mo to hold the powers that be accountable, kailangan mo siyang gawin, no? Pero kahit naman sila si Attorney Terry Ridon naman ng Kabataan Party List nakakausap naman namin, no. Kahit siya naman wala naman silang ilusyon na may impeach talaga siya sa balangkas ng Congress. Lalo na't lahat yun allies niya. Pero you have to try, sabi nga niya, dahil may mga concerns talaga and impeachable offense, no. Kasi nasa constitution yun Sino man ang outright na lalabag at pinagtatanggol pa niya yung kanyang paglabag, no, ay impeachable naman talaga. Funny, na-interview ko si Lucilagan from Gabriela. Sabi niya, betrayal of public trust ang ginagawang pagdepensa ni Aquino sa DAP kahit na dineklara naman daw itong unconstitutional ng Korte Suprema. Anyways, kung hindi naman pala magpo-prosper ang impeachment complaint, ano naman kayang epekto nun sa perception ng tao kay Pinoy? Katulad na nangyari sa mga past administrations, ako hindi ko rin mahulaan pero definitely the people would be thinking both sides, yung mga allies. Panggulo lang yan, syempre. Yung kabilang side ay bakit ayaw niyang harapin sa impeachment trial? Kasi kung talagang handa ka harapin na wala kang kasalanan, pwede mong harapin sa korte, di ba? Through the impeachment complaint. Ano masabi naman sa pag-walkout ng Makabayan Block? Gabriela, Kabataan, they have teacher. every right. Kasi ano naman yun if invited ka lang naman dun sa loob hindi naman siya talaga required. No? So kung they have every right, lalo na't kung alam din naman nila yung content. And definitely, I think lahat ng wala naman sila doon para makapagplastikan. Nandun sila para supposedly pakinggan. Pero kung naging ganun pa rin naman yung takbo, I understand them kung bakit sila nag-walk out. Wala naman bagong sinabi. Yun. Ipinahayag naman ni Senator Antonio Trillanes na may ilang mga grupo ang humihimok sa AFP para daw sa destabilization kontra Aquino. Sabi niya wala pa naman daw sapat na dahilan para mag-organisa ng isang coup. Sang-ayon ka ba kay Trillanes na hindi pa kailangan manghimasok ng militar sa kabila ng isyong pumapaikot sa gobyerno, sa administrasyon?
Sangayon ako, as much as possible, wag na munang makilaw yung military kasi proven in history na tuwing may mga ganun, actually it's a form of tawag dito, hijack kasi ganun din naman yung nangyayari dati. Supposedly mga people will elect a new set of officers, and yet we have this military factor. So it's not a good exercise of democracy kung na talaga sila, nakikialam sila. And syempre sa history ng AFP, medyo bantulot ang stand UP dahil syempre may atraso pa sila sa amin. Katulad na kay Karen Impeño, Cherlyn Cadapan. So we're not really confident in having the military intervene with the people's affairs. Sona protest. Swing Sona na hati opinion ng tao lalo na sa mga hindi pabor sa pagsali sa mga kilos protesta. Right? Bilang kasama sa mga sulit activists, ganyan. Ano masasabi mo sa mga tao may ibang opinion sa paglahok sa mga rally? May ilang mga celebrities ngayon na nalalagay sa kontrobersya dahil sa kanilang mga komentong binitawan. Vice Ganda, for example, nabasa mo ba yun? Oo. Yung kanyang na hindi naman daw lahat ng mga kasama sa Nababayaran. protesta, iba dyan binayaran na ng pambili ng bigas, di ba? Sabi. Nung huling tingin ko, wala naman ako pambili ng bigas. No? Hindi, ang tawag dito, hindi, understandable. Ako, hindi ko sila i-condemn doon dahil for the longest time, people are being conditioned na ang mga nagrarally ay binabayaran. Kasi hindi lang naman ang mga activists ang nagrarally. We have political supporters, no? Maraming mga kaso talaga meron. Hindi ko itatanggi yun. Pero kung sa panig ng mga nasa zona kahapon, Diyos ko, kahapon, nung isang araw, gutom nga yung mga yun Hindi nga nagsipagkain. So, it's understandable. I think mas ang blame ay siguro sa amin dahil hindi namin naipapaliwanag na nandoon kami para doon sa mga usapin na yun at nandoon kami out of our parang voluntaryo kami pupunta doon. So, hindi ko isisisi sa kanila yun kasi definitely may mga tao na it's very typical kapag ikaw ay under attack, atakin mo rin. Pero ako sa panig ko, understandable kasi yun naman, kinondisyon naman talaga lahat. So siguro appeal ko na lang sa kanila ay sumama sila isang beses para makita nila kung talaga may mga binayaran. Parang ganun. Kung ikaw Pangulo, nasa ikalimang taong ka na ng pananungkulan, anong sasabihin mo sa zona mo? Anong pinakabibigyan mo? Anong pinakapagbibigyan mo ng pansin? Ito yung i-highlight ko sa speech ko. Ako una, industry, no? Supposedly, ang i-highlight ko ano na ba nagawa ko sa economy, particularly sa basic sectors. Kasi halimbawa, lalo sa agriculture. Kasi malaking bilang talaga ng mamamayan natin sa agrikultura pa. Saka sabi nga natin, bigas ang pangunahing laman ng ating hapagkainan. So, kung maganda ang agricultural performance, di ibig sabihin may isang significant portion ng populasyon mo ay busog, no? So, ako agrikultura, industriya, ekonomiya, edukasyon, dapat kalusugan, no? Yan yung mga dapat na inuunang i-discuss. At pwede namang hindi mag-nitty-gritty sa mga particular project na put forward kung talagang may actual achievements dun sa mga sektor na yun. To wrap this up, bilang pagtatapos, anong inaasahan mo sa huling 2 taon ng Pangulo? Tinanong ko tong tanong na to kay Luz Ilagan. Sabi niya, wala na, napakasa ko dyan. Verbatim. Bilang pagtatapos, ikaw naman, anong aasahan mo sa huling 2 taon ng Pangulo? Ako definitely the last 2 years will be a test dahil magle-legacy building siya. So kaya nga naghahabol siya ng mga infrastructure projects. Pero katulad niyang sinabi ni Ma'am Luz Ilagan, wala na rin tayong masyadong aasahan kasi the last 2 years will be crucial para sa 2016 elections. So it's just going to be political maneuvering, politicking. So mag-expect ka mamayan na mas marami pang attack sa kanilang mga democratic rights. What I'm going to expect is yung mga mamayan, mga estudyante ay magkakaroon ng political adeptness sa panahong na ito. Kumbaga para adeptness. Para na sumabay dun sa ganong mga atake, na magkaroon ng awareness sa mga nangyayari at magkaroon talaga sila ng mga venue para i-air out yung kanilang mga grievances at actually ma-put forward yung kanilang mga concerns. Doon na lang ako umaasa. Sa mga mamayan na lang ako nagtitiwala. Maraming salamat, RG Tessa. Maraming salamat sa pagpapaunlak. At magbabalik pa tayo for another segment. But before that, again, wag kalimutang sagutan yung aming pulse alarm for this week. Anong usapin na sa tingin mo'y dapat nabanggit pa sa zona ni Pangulong Aquino at bakit? Send your answers to facebook.com/Samahang Bidang Bida or mag-text sa 0927-220-8332. Babalik pa po ang Samahang Bidang Bida dito lang sa DZUP 602. Kasali ka. Masayang usapan at matalinong talakayan. Nagbabalik ang Samahang Bidang Bida.
And we're back and we're now down with the last segment of the show. Ko po si Robert at kasama natin si RG Tessa from Stand UP. Kanina nga, hinimay-himay na namin yung mga, ilan sa mga nabanggit at hindi nabanggit na mga usapin ng Pangulong Aquino sa kanyang nakaraang SONA. Ngayon naman, time mag-relax at medyo mag-cool down muna tayo ng konti with this segment called Bring It Org. Check. X. Pass? Sari-saring usapan? Anything under the sun. Let's bring it org! Sa Bring It Org, ganito lamang ang ganap. Magbabanggit ako ng random concepts or topics at sasabihin mo kung anong say mo dito. Sabihin mo, check kung agree ka, X hindi, at pass kung ayaw mag-comment or wapakels. Paalala lang na individual insights mo lamang ang isasagot mo at hindi ini-embody ang buong side ng Stand UP. Okay naman. Okay, first topic. Laika Gairano wins The Voice Kid Philippines. Check. Talaga, gusto mo siya? Gusto ko sila. Lahat. Pope Francis to visit the Philippines next year from Jan 15 to 19. Check. Let's see here. What's Aldra Brenica sues GMA 7. Wapakels. Mapakals lang. Alleged pa ba to? Siya ata to eh. Paolo Bedjones video scandal. Wapakels. Mapakals din. Ay, ito. Feeling ko may pakialam ka dito. Philippine population reaches 100 million mark. Nako, syempre. Check, ano ba? X or pass. Hirap nito Siguro X. Definitely, you don't want to be put in such a position. Feeling ko may pakialam ka rin dito. Billy Crawford, Colleen Garcia, confirmed relationship. Check. Okay lang. Tanda na sila. Let's see here. Oh, of course. Chris Aquino seen crying during his brother's speech. X. Sona 2014, sabi, Grace Po is netizens' top choice for most fashionable. X? Sino pinaka-fashion? Hindi ko rin Masabi. masabi Pero Sige. ako maganda yung impeachment concept. Yung peach Yung Medyo peach. witty Kinapan Oh my nila God, kaya pala peach. Check. It Kasi hit me. impeachment. Alright, next is, let's see, Philippine Arena. Check. Maganda yung facilities. Napoles transferred to Taguig Jail. Taguig City Jail. Disagree. Masyado na tayong gumagastos para sa kanya. The last homestand Manila 2014 All-Star Charity Event. Na ano to? Ito yung not postponed, na-cancel. Basketball to, no? Oo, yung, check, syempre. Nalaro ako Hindi na ano sila, hindi sila pinaglaro. Oo, diba? Iglesia ni Cristo Centennial Fireworks Display. Kita mo ba? Sa puntong ito, okay lang. Okay Sige, lang, check. right naman nila. 100 years na sila. So, check. Mm-mm. Check. Alright, so yun nating pause. Hindi pala pause yun. Yun nating Bring It Org para sa linggong ito. Now, ready na tayo dyan, friends, romance, countrymen? Now, let's do the pause alert. Iba't ibang opinion sa isang tanong. Ito na ang false alarm. Ang ating pong tanong, sa tingin mo anong usapin ang dapat nabanggit pa ni Pinoy sa kanyang SONA at bakit? We have answers here from Leila. Sabi niya, SUC's FOI, health especially because walang follow through yung RH na binabandera niya last SONAs. Sorry na daw po, Leila. Sabi ni Ses, less cheesy, please love me Filipino people who stuff. Haha. Napaka ano talaga nito ni Ses. From Tessa Gayanes, sabi niya, tertiary education and FOI bill. Nagkakasundo yung mga tao sa FOI in fairness. John Dominic Rodriguez says, FOI bill and EDCA. Na-discuss namin to. Christian Vincent Adrada says, education kasi wala naman daw talagang nabanggit tungkol doon. Or kung meron man, insignificant. Wow. Alfred Peleño says, sa sektor ng edukasyon, ALS or alternative learning system, lang ang nabanggit niya. Sana nakapag-ulat pa siya ng mas maigi tungkol sa sektor na ito. Christian Jesse Disolok, expound on education. Expound sa typhoon rehabilitation. Doon nabanggit niya yung Yolanda, ha? Yung rehabilitation efforts nila sa Yolanda. At may oras pa ba? Sige, meron pa. EDCA and expound on power plants. Last na. Do you agree with Pinoy's report about kung paano nag-respond ng government yung rehabilitation efforts Yolanda? Definitely no. May contacts kasi kami dun so alam pa rin namin yung nangyayari sa kanila ngayon. And yun. Mag-save lang talaga ng face kasi sobrang na-condemn internationally. Kung i-rank mo, madami tayong napag-usapan sa mga hindi nyo nabanggit nung nakaraan yung talumpati. Ano yung pinaka-importante sa mga nabanggit natin na dapat talaga siya yung kasama dun sa speech?
Agriculture talaga. Agriculture. Tsaka education, no? Very crucial backbones ng economy at ng industry. I see. Kung may tanong yung mga classmates natin na nakikinig ngayon and gusto nila magtanong sa'yo directly or sa Stan UP, how can they reach you? Go lang sa page. Lagi namang active sa Facebook. Siguro, may contact details naman doon na normally provide. Saka syempre sa mga local stand-up chapters. Pwedeng pumunta. Or sa mga member organizations. So marami yun, 30 naman yun. So, particularly ako, from Alay Sining ako. No? So, pwede nilang i-approach. Or siguro kami na lang nang pupunta. Mas maganda yung ganun. Kesa mag-antay ka, oy, mag-a-approach kayo. Ganun. Wag masyadong pastar. Okay na yun. Ay, may kaibigan ako pastor. Hi, James. Alright, maraming salamat, RJ Tessa, sa Thank you din. pagsama sa Thank you amin. sa Naliwanagan kami sa mga issues, no, na nabanggit at hindi nabanggit ng Pangulo sa kanyang pinakahuling, second to the last. Kaya na pa ako pinakahuling sona. Alright, again, maraming salamat sa lahat ng tumutok sa atin ngayong umaga. Magsama-sama ulit tayo next Wednesday, 10 to 11 a.m. Bukas naman po susunod ang Ikaw Naman. At for now, 11 a.m. ang Talatugtugan kasama ang napakagandang si Jeds. Maraming salamat. Ito po ang DZUP 602. Kasali ka. Usapang mahalaga at kwentuhang masaya. Napakinggan ninyo sa Samahang Bidang Bida. Kita Kids Buddies!